Hi mga kainday! Magandang araw! Kumusta tayong lahat? Ayan, ngayong araw ay bumili ng isda ang aking inay. Yung kabalyas na malalaki, kabalyas yata ang tawag nito sa amin mga kainday. So ayan, tingnan nyo mga kainday, sariwang sariwa po. Ayan, sariwang sariwa. Ang sarap-sarap isigang mga kainday. Tapos ang lalaki pa. Ayan. Sariwa siya talaga. Tingnan mo yung mata. Yung tiyan niya is hindi pa siya. Tingnan nyo yung hasang. Tingnan natin yung hasang. Pulang-pula pa. Ayan. Pulang-pula pa nga. Di ba mga kainday? Sariwang sariwa. So talaga, meron pa siyang laway-laway talagang kagagaling lang sa dagat mga kainday. Sabi ng aking inay sa anak niyang isa ito, babae, tapos sa akin daw. Bali sa aming dalawa lang ito. So, hindi ako makapaniwala. Sabi ko talaga, ma'am. Sabi niya, oo. Ayan, magta-travel kasi ang aking inay. So, namili siya ng mga stock. Ayan, makakakain ako ng sinigang. Tingnan niyo mga kainday. Ang sarap-sarap. Ayan. Super sariwa. Ayan. May ganito pala dito sa Oman mga kainday. Akala ko wala. Akala ko sa Pilipinas lang. So, yan lang po mga kainday. Salamat sa panunood.